Manyango, and then Panguling, Takatalina, San Francisco. Ang ganda ng dialysis center ng Minalin, no? Panyulong, Minalin. Yan, puro mga bangka na lang yung nandito, oh. Makalbog na. So that's good news. Magdidire-diretso na wala yung kalsadang ito. May daan pala dun sa ilalim, mo. Oso, bantay Albania. Thank you. Oh, hindi pwede yung mga yung mga four wheels. Dead end na gata. Ayan, no. Merong steel bridge dito. Ayan. Bulak Creek. Ayan, no. San Gabriel River. Ayun. Ito. Shoutout kaya kayong ano. Oh. Yun, no. May nanghihinaan, no. Gumagawa pala sila ng flood control dito. San Isidro Labrador Chapel. Construction of flood mitigation structures. Yan yung mga sheet pipe, so binabaon nila. Wow, nice. Ang ganda niya. Mahulog ka dun sa may river. Duduri ang Manyango. Itong Aliyah, Emiras. At yung okay, so isang maulan na tanghali sa inyong lahat. Rainy day, ngayong Saturday. At ngayon ay nandito tayo sa may tapat ng Minalin Dialysis Center. Yan, oh. Itong bagong tayong building rito. At yun yung kanyang administrative building. At tapat niya mismo yung river. Hindi lang ako sure anong pangalan ng river na to. Ito ba yung Gumain River? Ganon. So, welcome once again, Kabalen, sa ating panibagong adventure. At ngayon nga ay merong habagat dahil katatapos lang ng bagyong Maymay, which is kahapon nasa northern part of Luzon, sa may La Union, Benguet, and Ilocos. And hopefully umalis na siya. Pero ngayon habagat, kaya patuloy yung pagulan. Actually it's the third day na diretso yung ulan ngayon. Ngayon yung pinakamatindi, hindi tumitigil at malalakas. So ngayon maglilibot-libot tayo dito sa may Guagua, especially sa mga barangay banda rito, pakanan dito, kasi yung pakaliwa papunta ng Sunset Park yan eh. Pero picture muna natin si Pongkan. Okay, so nakapagpa-picture na tayo. Ang ganda ng dialysis center ng Minalin, no? Maganda pa yung kulay, red and white. So tara, diretso na tayo. Dito parang marami tayong nakitang nagpi-fishing. Ayun, no? Parang merong maliit na park yata yun, no? Minalin Linear Park. So yun pala yung Minalin Linear Park. And then ito naman yung San Gabriel River. Ayun, no? Okay. Diretso pala yan doon sa may San Gabriel Macabebe. Ayan, kakanan tayo rito, yung papuntang Santa Catalina, San Francisco. Ayan. Hindi na natin nabasa yung iba. So para may update ko rin kayo dito kung ano yung itsura dito sa bahaging ito ng Minalin. Actually pagdating dito maganda naman yung kalsada eh. Ayan, oh. May daan pala dun sa ilalim mo. Ayan, kung mapapansin nyo yung mga motor dito na lang pinapark dahil sigurado
mababa na doon sa ano, baka binabaha na doon sa ilalim. Alam ko yung binabaha rito yung banda doon pa, yung sa may Santa Catalina yata yung ano. Lumakas na naman yung ulan. Yan o, mataas yung level ng tubig dito sa San Gabriel River. So bali yung dumaan na bagyo rito sa atin, dalawang magkasunod, yung bagyong Luis and then yung bagyong Maymay. Pero parang mas matindi yung bagyong Maymay, dahil nakita natin dun sa mga post sa FB yung sa Benguet. Grabe, galing sa bundok, yung parang waterfalls na malalaki. Ito, ano na kasing barangay ito. Ayan o, mamaya papasok tayo doon. Punta muna tayo dito sa pinakadulo, hindi pa tayo nakarating dyan eh. Ewan ko kung anong barangay ito. Ito San Francisco First yun, Santa Catalina yun. And then ito San Francisco First, hanggang dun pa yan eh. Ayan, dito mag-cross tayo dito sa tulay. Yun, ang ganda ng tulay nila oh. Pero yung kasya lang yata yung tricycle. Ewan ko kung pwede yung 4 wheels dito. Ayan, lipat tayo rito. Paunahin na natin si kuya. Barangay San Francisco First. Yan na. So hindi pwede yung mga ano, yung mga 4 wheels, dahil may harang na ano, may harang dun sa entrance saka exit. Ayan, dito ko. Ayan, yung tricycle lang yung pwede. Diretso pa tayo dito hanggang makarating tayo dun sa dulo. Dito halos kukunti na lang yung mga bahay oh. Halos dun sa kabila yung residential area. Tignan natin ano bang meron sa dulo ng kalsadang ito. Malawak yung river oh. Hanggang dito lang pala yung sementado. Doon parang wala na doon. Ayan, parang wala na. Ito oh, mayroong mga ano dito oh, mga net. Palaisdaan pala ito. Yung mga nylon na ano, mayroong mga ano, pang ano yan pangharang sa mga ibon. Dapat tayong nakitang nahuling ibon o na-trap dito. Yan, yung usual na ginagawa nila, dahil pag maraming ibon eh, siyempre marami ring makakaing isda yun. Ito, meron pa nakaukit dito. Yan o. Panyulong Minalin, Abe-abe, Saup-saup. Kala ko itong river na to, baka yung isa pa dun. Or ito na yata yung river, yan ito. Ito mga palaisdaan yan. Ayun o. So tara, diretso na tayo. Doon na lang tayo mag-picture doon sa may bridge.
Ang dami nilang nilagay ng ano, mga nylon cord. Ayan, oh. Ewan ko kung visible sa camera. Ayan, oh. Dahil pag nilusob ng ibon yan, maraming mga isdang makukuha dyan. Ayan, oh. Ito, may pangalan dito. Thank you, Barangay San Francisco First. Parang yung mga tulay sa ano ito eh, doon sa ano, sa Sunset Park. Ayan, ito yung San Gabriel River. Ayan, oh. Kulay 3-in-1 yung tubig. 3-in-1 coffee. So ayan, napalaban na naman si Pongkan. Bakit kaya namamatay? Tumutulo yata yung tubig banda rito. So tara, diretso pa tayo. Kakanan tayo rito. San Francisco First. Binigyan ng design yung ano, yung gilid ng dike, yung pinakaharang niya. San Francisco Barangay Hall tsura dito sa San Francisco. And then makikita natin yung isang arko rito. Anong barangay na ba to? Welcome Barangay Bulak. Yan, ito na pala yung Barangay Bulak. Yun, oh. May mga lambat dun, oh. Yan, oh. Ngayon kita natin yung mga lambat. Parang pantrap ng mga isda. Malawak din pala yung San Gabriel River. Pero pagdating natin doon na pag nandun tayo sa may San Gabriel Bridge, hindi naman ganyan yung kulay ng ano, ng tubig eh. Ewan ko lang ngayon eh, kasi nagdire-diretso yung ulan eh. Dito natatanaw na natin yung Bulak National High School. Yan. Punta tayo hanggang doon sa dulo. Lumakas na naman. Ano ba ito? Manyango. Ayan, oh. Manyango and then Panguling. Ano kaya yung meron sa Manyango? Dito halos mga palaisdaan na.
ito? Ano kaya yung mga ito? Ano kaya ang nakatanim dyan sa loob? Yan o. Ay, naku. Ayaw tumigil ng ulan. Ang daming nagpipishing oh. Ayan oh. Mahaba-haba rin pala yung dike na ito oh. Hindi kaya didiretso ng Makabebe ito. So sana'y diretso na. Yan, lubog na yung ibang mga puno. Mga ano, mga bakawan. Malakas pa rin. Dito parang merong ano dito. Yun. Parang meron pang isang river dun. Yan no. Parang may construction dito oh. Merong mga heavy equipment. Yun, meron. Yun, ano kaya ang project dito? Yun, tinutuloy pala yung kalsada. Ayan no. Road close. Ayan no. Tinutuloy pala. So, that's good news. Magdidire-diretso na wala yung kalsadang ito. Diretso na yun eh. Ang gaya no ka rin. Malawya pa. Ang gaya kita. Bali, potang diretso yan no ka na lumal. Ala, kayang Makabebe. Ala yung dalan. Ali, Kenny ala. Alaya. Dead end na kita. Wala na pala. So, didiretso lang daw ito, sabi nila. Pero hindi tatagos ng Makabebe. Ayan o. Pero at least ginagawa yung kalsada. Tinutuloy nila yung dike. Sayang lang, hindi natin makuha ng drone shot. Maganda sana to. Ayan o, may nakita tayo nagbabangka ron. No? So, pagdating doon, puro putik na daw. At least nakita natin yung itsura dito na nalaman natin na tinutuloy na pala nila yung dike na to hanggang doon siguro sa mga poster no. Yan no. Yan yung itsura. So ayan si Pongkan. Sana lang huwag nang magluloko-loko yung andar niya. Parang ano ito mga fisherman yata yung sakay ng bangka. So let's go, punta na tayo dun. Okay, si kuya nangingisda yun, ang daming mga isda kaya lang namatay yun mga tilapia. Ayun, kinukuha niya yung mga namatay na isda. Ang dami pala ayan kagaya niya lumulutang-lutang na lang kasi ano yan mabubulok yan pag di nila tinanggal talagang bubulok yung yung tubig. Dito marami ng basura dito. Tayo dun sa kantong nakita natin kanina yung may nakasulat na pala yung may nakasulat na Manyango. Ayan, Manyango this way.
O, tignan natin. Merong lumabas na nakamotor tsaka naka-tricycle dito. Tignan natin ano bang meron dito sa may Manyango. Nag-explore tayo dito sa Minalin. Purok, Bulak. Ayan o, merong steel bridge dito. Yan na naman. Nabasa na naman si Pongkan. Ano kaya nangyayari kay Pongkan? Ayun. So may nakikita tayong mga naka-tricycle. Mukhang may palabas dito. Hopefully meron, para makaikot tayo dito sa area yan, no? Ito, Purok Bulak. Ganun pala yung tsura, oh. Ayan, puro mga bangka na lang yung nandito, oh. Pero meron din mga motor na nakapark dun. And then dito meron na namang steel bridge. So isa pa palang barangay yung Manyango. Ayan, oh. Ayan, welcome Barangay Manyango, Minalin, Pampanga. Ayan, oh, dito nakapark yung mga tricycle nila dahil surrounded by water. Ayan, oh. So tanong natin kung no kaya lumalin eh, ala na. Na, ang gaya gene. Makalbog na. No kanya lumalkan te ketang Paul Ali, no kanya lumalkan itang barangay. Manyango, happening Manyango. Ali, liloyin kaya mo yung dulo na. Vlog ko po. Oo, vlog ko mo. Ayan, oh. Shoutout kaya kayo man. Shoutout sa inyo. Mag-fishing kayo? Opo. Makala rin padosyo. Opo. Nala rin asang ken? Tilapia. Pota fish pond yan. Pota, makaigogin. Kawalam na na, eh. Ayan, oh. Ang lalim na pala ng ano. Yun, pwede yung motor, kaya lang tumirik yata, oh. Ayan, oh, tignan yung level ng tubig, oh. Ito. Ayun, tilapia ang laki, oh. Ito. Aran na karagulda. Aran, oh. Ito. Na? Alila, duala rin, eh. Ito, dalawa. Ito, dalawa. Yan, oh. Dito lang, oh, hindi man mailap, oh. Ayan, kasalaba yata yung motor lang. At tilapia ito, gagatola. Tabi muna natin. Mabielo, o yung mga lambot na lo. Mga inanalo, ne? Oo, kaya pala hindi na sila mailap. Dalawa sila, eh. Kanina, yan, oh. Ito yung isa. Parang may sakit na, oh. May ano ron. Gusto na magpahuli. Ayan, oh. So ito pala yung barangay yun, oh, Manyango. Dun yata yung pinaka ano, eh. Kasi may covered court dun, oh. Ayan, oh. No, kumunta ka niyan. Hanggang kayo gane. Hanggang kita. Alba yung covered court data. Ayun. Yun na yung parang pinaka barangay proper ng Manyango. Kaso nga lang
Parang malalim na ata dun. Namamatay ko mo yung makina ni Pongkan. So meron pa yata rito. Ano yun? Ano yun yun? Ay, nangihinaan na. Nakita nila rito sa may kawayan. Naning house ka rin? Kinasakit? Hmm. Ayan, nakarating na tayo dito sa may mga fish pond. Kunti lang sana nang mamatay-matay yung makina ni Pongkan, di diretso tayo dun. Kaso baka hanggang dito na lang tayo. Namatay na nga yun, no? Yung mga ano, may mga lumulutang na doon, no? 3. Sabihin nating sticker para mapanood nila. Oh, boss, oh, bantay Alben niya. Oy, thank you. Oh, once again, shout out kaya kayong ano. Oh, thank you. Andoy. Ah. Na, aren, sa Chulagan. Pero karatang Kenny, karatang Bulak, Kampong San Francisco lang makalbog. Pwede yan po. Pero makalbugla, retang ka rin. Kenny kasi, alang nga idadalan eh. Na? Mamamatay pa mo, mabasa yung spark plug, kaya mamatay. Sige. Okay, so nakalabas na tayo dun sa may kanto, dun papuntang ano, Barangay Manyango. At ngayon tignan natin yung mga ibang kalsada rito, yung mga nadaanan natin pababa. Ito kakanan tayo rito, tignan natin kung anong meron dito. Ayan o, Dawi. Dawi. Meron palang daan dito. Ito pala yung Bulak National High School. Meron nakasulat doon, Dawi. Ito ba yung papuntang ano? Alam ko yung Dawi sa ano yun eh, yung katabi ng ano, Takasan. Doon sa may San Gabriel, ay doon sa may ano, Bulak Minalin Barangay Hall. Alam ko yung Dawi, yung paglampas nung ano eh, yung sa may Saplad David, doon sa Makabebe. Dito parang meron din project dito. Ayan, no? Gumagawa pala sila ng flood control dito. Community Fish Landing Center. Okay. Ayan, no? Naglalagay sila ng mga sheet piles. So, ito, may construction pala rito. Ayan, no? So, ongoing yung ano. Ayan yung mga sheet piles. So, binabaon nila. Yun, no? Haba ng mga sheet piles. Ito naman yung San Isidro Labrador Chapel. At meron din silang mga bridge dito. Ayan. Para makalipat yung mga ano, yung mga residente. At dito naman, ayan. Ang ganda ng pintura ng mga concrete barrier nila. Red and white. Ayan, oh. Ito yung mga bridge. So, ito pala yung Bulak Creek. Ayan, oh. Ayan, Bulak Creek pala ito. Ayan, oh. So, diretso lang tayo. At least nakapag-explore tayo at nakadiscover tayong mga bagong lugar dito sa may Minalin.
Kasi usually doon tayo sa may ano eh. Doon tayo sa may mga pinaka downtown ng Minalin. At dito parang ano ba ito? Bakit sementado pero ang daming ano? Baka naglagay ng sandbag and then yung sandbag nasira, ito yung mga buhangin niya. Ayan, no? Ayan, naglagay sila ng sandbag. Kaya pala may buhangin yung kalsada pero sementado siya. Ayun pala yung nangyari. Nasira yung mga ano, yung mga sako. Siyempre laman yan, mga buhangin. Ayan. Kumalat dito sa ano, sa kalsada. Pero sementado pa oh. Tingnan natin hanggang saan ba ito. Yun, hanggang dito na lang. Yan, road close. Hanggang doon na lang pala oh. Road close na. Tignan natin hanggang dito. Tignan natin yung ano, project update. Project details. Ayan oh. Construction of flood mitigation structures. Yan. So yan o, yung cost niya 94 million. Fund sources GAA or General Appropriations Act. Construction of flood mitigation structure. Hanggang saan ba ito? Meron pa pala rito. Yun. Diretso pa tayo. Ang dami pa pala nating lugar na hindi napuntahan dito sa Minalin. Ngayon lang tayo nakapag-explore banda rito. Malawak din pala yung ano, yung Bulak Creek. Ayan oh. May mga barge dito. Dito naman wala nang ano, wala nang mga barrier. Ayan oh. So ingat-ingat na lang pag dumadaan dyan. Mahuhulog ka dun sa may river. Hindi kaya ikot ito dun sa may ano, Barangay Manyango yung kanina. Wow, ang ganda ng bahay oh. Wow, nice. Ang ganda niya. Yan, may nag-deliver pang ano rito oh. Yun, ang bilis ng bangka. So far, may nakikita pa naman tayong sasakyan doon, no? So that means passable pa hanggang doon. Barangay Dawe. So ito na yata yung Barangay Dawe. Okay. Boss, ang gaano kandala na ini? Ang gaya kita. Ito ka mo niya, mo magpura. Duduri ang manyango. Itong Aliyah, Emiras. At yung angganan. Balaksay tan Dawe. Ay tanda, pininitan Dawe Makabebe. Atin mo rin Dawe ka rin, di ba? Apin mo rin Dawe. Alan Dawe kang Minali, ay kang Makabebe. Dawe ako Minalin. Minalin yung Dawe. Dulo niya po yun, dulo niya kanyan. Dulo niya. Miras ko na din kitang manyango, kitang gay. O niyang balang malalam kitang gay. Yan ako. Lalay kayong dala nung gano ka rin.
Geta Malyari pa geta. Bawa po. Ah. Ang tete. Ang gagawin tete. Okay, sige boss, thank you. Tulak mo. Yan po. So that means iba yung dawe dun sa sa Makabebe. Kasi nung nakarating tayo dun sa dun sa may junction ng Takasan at saka Telaksan, meron tayong nakita ron dawe sa Plad David. So dito dawe Minalin. Ayun, maputik nga. Pero dito parang simento naman yung daan. Dito merong rito. Merong rescue boat. Ayun, hanggang dito na lang. Diretso pa tayo. Ayun pala yung tulay. Yung sinasabi nilang tulay. Malit lang, ayun kulay green. Ayan. So nakarating na tayo dito sa Barangay Dawe ng Minalin. So I think that ends our video for today. And if you enjoy watching this video, consider subscribing. And stay tuned to Froilandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So again, ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilandas is signing out.